ka. Yung high pants. Morning. Morning po, subscribers, likers. Muli, si Budero Magkapin. This is sa therapy today. Today is, ano yan? Thursday yan? Ano ba rin? Friday. Friday the 13. Ba? Sa December 13, Friday. Pwede po ng Friday the 13 yan. Diba? So, watch po yung aming gagawin dito. So, more on, unahin ko muna yung upper limb niya. Relaxation of muscle and some sort of exercises, and then full body, push it kami sa kanyang exercises mamaya. Watch niyo po till then. Wala kang batiin. Wala kang masalamatan. Salamat po, kaya kayo. Kanino? Kaya Panginoon. Yan, pangalawa. Pangalawa, kaya katamuan. Pinakalam mo ito, masalamat. Kaya binala. Oo, kaya katamuan. Sabi na ito. Alakawa ng inspirasyon. Wala. Ito yung inspirasyon. May ito yung inspirasyon. May ito yung inspirasyon. Huwag mo sila nakakado ba? Hindi yan yung may ka-muscle mo. Saan? Dati kaya yun eh. Hindi kaya bagya. Mas makabang kita. Yan. Mga pampanyitang kaya mo. Siya ako ba? Oo, alam na yun. Yan ba? Oo. Alam ba? Yan, natin na kayo. Oo. Ba? Ano ba? Sundin mo kanya ba? Ganda pa nga ako na magpera sa sarili ko. Dapat hindi mang kipring. Siyempre yung driver tamo, yung nagawan. Hindi naman taga-kaya mo yan, taga-kaya. Taga-naman ka boy? Magalang. Magalang nga po yan. Wala lang, pipila yan ka rin. Siyempre, hindi ka naman kambali. Oo, taga-magalang ka. Pap lang, hindi pares ka kaya aking mga eh. Gaya po, wala pong makain gaya rin eh. Pero yung... Walang kaing customer po. Oo. Kaya kaligunan teatro pati. Tamo ito pa ba? Pati bis yan, tamo ito. Pati ito bis na tapo lang naman kakasada yan. Ito ang kaya, Diyos ba? Hindi kaya mo yung uling ining makabakante kang Mercury sa Friday. Ako, hindi na pa yung tayo, mga tayo lang. Ano nga lupang mo? Kakakitiyak mo siya eh. Masado ko pa kakain po kasi yan yung minulit. May etad ka. Hanggang bengo pa kanta eh. Bengo. Umaman nila eh. Diba? Umaman nila. Siya. Sa Engel daw eh. Ilan ang anak mo? Kaya po metong pa. Ito? Opo. May itong ka pa. Gaya ka war talasaw. Bulot na. Kaya po. May kawani kaya pong Ay, itong dati po. Ito pong ating kong anak. 8 years. 8 years na po kanya. Tagal ka na. 8 years old. Pagkakaya po eh. Late eh. Ang sa umetong. Ito pong yan eh. Kaya, Mindoro. Mindoro na yan po. nunguli kami Biyernes, Domingo, Chubia. Itang kaya, Joshua. Sino pang malautan yan eh? Joshua. Joshua? Nurse. Date niya. Pero pa siya iba masin ko yay. Hindi pa rin driver. Kita mo ito doorbell.
Yung doorbell eh. Hindi pa tulungan naman pala. Busina. Gusto Mang Kevin. Ibuhatan. Tukat ba ang doorbell? Ano? Diyos kay Mang Kevin na lang. Ay, ang mga latest. Ano, ay Hindi na may doorbell. Trabaho ng media. Ay, may doorbell eh. Kaya pansin yung doorbell eh. Kaya pa simula. Ah, kanino? Siya pa. Si? 249. Doorbell Mang Kevin. Sagli ako. Ano yun? Sagli yata boss. Kaya nga, Busina ko, busina. musino nga ano. Makalinyat ako siya. Musino. Ano? Kaya ako Mang Doorbell lang. Kaya kasi, kulob eh. Balo ko na yun. Gamitan ba na yung time Oo, bomb? Bombayo. Ano po ang bayo? Diyos ko. Kabunda kayo mga Kaya makasilya. tamoderno kanina eh. Tamoderno. Kanina yung nga pong set. Moderno ko, magkipin nga. Ay, as well, doorbell. Siyempre, po na medyo na nga din kayo, mamabumiyay. Kaya Salwag ako yun. sa nililid. Bombayo pa. Sanay ko kay Kubo. Kaya kung kukuha kang kain, lato. Wala. Baka nita, tugi lang mayabong demdenas. Oo, kita mo, yabi. Balo. May, jameng lagyo itangkay. Makadagul me. Door, bell. Kaya balo mang kipeng. Eh, kaya rin napansin boss eh. Ano nga rin ba doon? Ha? Eh, kaya pansin din. Inuman may kapag Sakto yan ba? Sakto yan. yak sakto kung may kay. Ano ba? May dali kang doorbell mang kipeng. Kaya pala, may lamamos na eh. Bah, yung durante na ka din ha. Usi-usi na ko pa. Hindi, balo ka na. Hindi pala ito. O naman, gawa may rapido. Pindalas mo na yung pindalas. Mang kipeng ito. Pasaway mang kipeng. Sinindot na rin. Ano chita nga po kasi sinibigyan mo kayo. Balo na eh. Tinawala rin aso. Tinang tao. May kakahol kasi ka na ako eh. Ha? Lala ni mang kipeng yata. Mababaw na ako. Ang baon nila rin. Mabay. Ito pa na ako. Hindi ba sa session eh? Yari na. Yan yung ginalin. Yari na. Wow, yan yan. Yan yung dating lakad na bala mo kay. Buwan ang salita na. 7 niya mo na eh. Wow, nabulit niya pa. Kaya Ryan niya tagi niya. Nagtaka ba? Pero may kain oh. Perfect na yan. May kinabitherapy. Kasi masalisin ng tao. Nakuha ko na eh. Break ka na. Hindi mo na pa siya rin eh. boss. Hindi na eh. Marakal mga nasip nila na eh. Magaling na eh. Dito pisang ko kahit ang pampang. Kaya, ginawa na po. Istok lang. May stroke na rin? Meron. Wala may straw. Dito pisang pampang. Di ako rin. Ang po ba yung Bah, ang kapatid na? therapy ka na. Ayaw mo lang yung pa-therapy. Pero makakalakan na rin mo. Parang bakos na eh. Malita na yung Kaya, bakit na kaya malakad na ako ah. Ay na ako kang bali. yun yung lalaki. Sabi ko, mga kepe, habang therapy na, ka-istorya na rin babae yan. Siyempre ba, sabi yan. Tanda naman kaya baking kaya, kaya yung program na kasi lalaki. Pantasikan niya. Mabuling ka, nung pintuan mo, lalaki mo rin. Ano ba? Ano kayo pa ikaw kayo pusuan?
Yung mga kaya mo po naman yung waki ba? Sige. Natin ba tingnan niya? Ano yan? Lalayan kasi din. Hindi. Muscle mo na oh. Kaya ka? 60? Pagka ako 57 ka pa. Iba yun yan. Ano na yun? Di ba yung pong kain muscle eh? Kasi siya muscle. Ngayon ang mga subscribers, si Apo kasi pala 68 na pala ito. Pero look biyang ha. Ba talaga ano? Alaga ni Mang Kipeng. Cheers na ako. Wow. Pero binata ka eh. Talaga nung lalaki ka. Kinuha niya. Tas. Doon ay, kamu kaya mas kalila. Yay! Kaya mo. Go, one. Pakipusa mo ba? Ini mas kanya ini ya. Ini tuloy naman. Good. Reverse. Naku siya naman. Makakaita pa. Nung adyon oras sa ticket. Ano? Kaya may itong oras. Pero hindi gusto ko. May pamataran, huling ako. Malawat yung dito. Yeah, kabulit ng pamatakan niya, may lakad kong agad. Hindi ba? Ale. Ano, dinukuha ko na, tangimang kepo siya. Tabaw na ako singit ha. Bawang yung magaling. Basta nagbabaw ng lumang pa naman ha. Yeah. Thank you, Lord. Ay, nagbawa. Yeah. Thank you. Kanina kalbiyan pa. Kung sa'yo. Yung pwede kang kanina kalbiyan yun. Yan ang nakabit nila kung sa'yo. Talalakad na ako. Hindi. Diba? Bakit lakarda ako na po? Oh. Pwede. Kumusta? Ilo. O, paano ba mo? Sana kaya ka.